Good day, IVFC kids! Familiar ba kayo sa addition table? Malamang hindi pa dahil ito ay isang makabagong pamamaraan upang mas lalo ninyong maunawaan ang Indo-Arabic numeral. Ito ay dinisenyo ng iyong abang lingkod upang mas madali ninyong maunawaan ang pagbibilang at pagdadagdag na walang kahirap-hirap. Bilang kabaliktaran ng addition ng subtraction, ang addition table ay swak na swak din upang gamitin sa pagbabawas. Tara na at i-introduce ko na ang makabagong addition table na dito lang sa IVFC matatagpuan. Ang addition table ay nahahati ng 10 columns at ito ay kinulayan ng rainbow colors ng unang 7 columns at yung 3 huli ay kinulayan naman ng earth colors. Sa rainbow colors, we have red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. By the way, the acronym ROY-GBIB stands for the rainbow colors. The last 3 columns are colored brown, gray, and black. Ready na ba kayo? Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, and 20. Let's continue counting. It's 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 30. Let's proceed. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, and 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ililimit natin ang discussion hanggang 50. Sa first row, we have numbers 1 to 10. The second row starts from number 11 until 20. The third row starts with 21 and ends in 30. The fourth row starts with 31 and ends in 40. The fifth row starts with 41 and ends in 50. As a recap, we will label the rows that we already have discussed. Row number 1, number 2, number 3, number 4, and the fifth row is this one. Ito na yung numbers 1 to 50. Naiintindihan ba natin? Alam niyo ba na ang bawat column o color ay nagtatapos sa iisang klase ng digit? Like for example, red column. Ito ay nagtatapos sa digit 1. At ang second column o yung orange column ay nagtatapos naman sa 2. At ang yellow column
o third column ay nagtatapos sa digit 3. At ang green naman ay nagtatapos sa digit 4. At ang blue column ay nagtatapos sa digit 5. Ang sixth column na indigo ay nagtatapos sa digit 6. At ang column violet ay nagtatapos sa digit 7. Column 8 or the brown column ends in 8, whereas the ninth column ends in digit 9. How about the last column? It is colored black. All numbers under this column ends in 0. For example, 10, 20, 30, 40, and 50. To distinguish the odd numbers from even numbers, odd numbers were written under red, yellow, blue, violet, and gray. How about the even numbers? We have orange, green, indigo, brown, and black. Ang madalas na nagkakaroon ng problem ay ang pagbibigkas mula 13 hanggang 19. At ang nasa column 10 naman, kailangan T lang ang kailangan mong marinig mula sa 20 hanggang 90. For example, 13, 14, 15, 16, 17, 18, and 19. Sa second row mo lang dapat bigkasin ang teen. The 10th column naman, ito ay 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, and 90. At yan ang pagtatapos ng introduction ng addition table. At sa susunod na mga videos, ito naman ang tatalakayin natin ang paggamit ng tool na ito. Naintindihan ba natin? Isang malaking blessing po ang maging part ng I Volunteer for Filipino Children. Maraming salamat po kay Sir Edward sa pagtuturo niya sa mga bata, lalo na po sa anak ko, si Pio na nasa kinder pa lang. Pero sa loob po ng 3 linggo, marami na po siya nalalaman na po sa math, sa tamang pagbabasa at sa tamang pronunciation of words. At malaking tulong po ito sa mga magulang din na katulad ko. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.